Nalunod ang 4 na estudyante habang naliligo sa dagat sa Dagupan City. 2 ang kumpirmadong patay habang pinagkahanap pa ang isa. Nailigtas naman ang isa pa na nasa ospital ngayon. Ang ibang detalye sa live report ni Kim Bandarlipe. Kim? CJ, natangay ng malakas na alon ang 4 na magkakaibigan matapos lumangoy sa dagat. 4 na magkakaibigang estudyante ang nalunod sa dagat sa bahagi ng Barangay Bunuan Geset, Dagupan City. Kinilala ng pulisya ang 4 na sina Mark Christian Cruz, Chris Russell Manuel, Daniel Jan Matias, at Jobert Versosa, pawang 18 anyos. Narescue pa si Cruz pero hindi na umabot ng buhay sa ospital. Ang kasama niyang narescue na si Manuel ay kasalukuyang nasa ospital ngayon. Nalambat ng isang mangingisda ang bangkay ni Matias kaninang umaga habang pinaghahanap pa si Versosa. Malakas daw ang rip current kaya tinangay sila habang naliligo sa dagat. Itong mga kabataan na to ay nagpangita lang at naimbita sa isang pagtitipon, and thereafter they decided to have a swim, and thereafter doon na ho nangyari yung insidente ho na yun. Hindi po talaga pwedeng maligo ng basta-basta doon. And then siguro dahil mga advanced ROTC, akala nila dahil medyo ang katawan nila at saka medyo bata pa, kaya nila. Sinisikap pa ng balitang amyana na kuhanan ng pahayag ang mga kaanak ng biktima. Patuloy ang search operation ng pulisya, Maritime Group, Coast Guard, CDRRMC at mga opisyal ng barangay. At dito naman sa mga kabataan natin, maaaring piliin ninyo o puntahan ninyo yung mga beach areas kung saan may mga naka-duty tayo mga lifeguard, no? CJ, walang lifeguard doon sa bahaging pinaglanguyan ng mga biktima dito sa Barangay Bunuan Geset kaya hindi pinapayagan ang paglangoy dito lalo na kapag ganitong malakas ang alon. Sa kasalukuyan, malakas pa rin ang alon dito sa bahagi ng Tondaligan Beach. Kaya para sa mga pupunta sa dagat para maligo lalo na ngayong holiday, doble ingat at alamin kung paano mamamataan ang rip current sa dagat. CJ? Maraming salamat, Kim Bandarlipe.